baklas po ng alternator. Unahin po ng baklas tong hose. Yan para dyan. Tapos itong adjuster pulley, self adjuster pulley. Tapos ito po na babaklasin po ito. Sinampa po namin kasi wala po kaming butas. Tingnan po natin mga boss kasi sumindi yung battery niya. Para malambot po kasi itong clutch pulley niya. Titingnan po natin kung may sira yung alternator niya. Carbon nga lang po sira. Carbon. Galing po talaga kayo. Dali, boss Mancho, dali lang at direct na baklas na eh. Okay, thank you ha. Carbon lang naging Carbon nga. Oo. Ayun, hindi na umaabot eh. Ito tayo bibilin to. Ako na bibili. Ito po. Grandia. Toyota Grandia. Pinaklas po natin yung alternator. Baklas po yung alternator ni boss. Sumindi po yung battery. Naubos na po pala yung carbon.